Hindi mo gano'n. Dad, is your power bank full? No. Okay. Where is food? Ala, lagot ka. I just full of boy. Apay ka na? Kaya mo talaga, ganyan talaga yan. Chan na. Kaya kaya mo ako. Hindi oh. Wow. Love na love nga kita eh. Yes. Kiss mo ka chan ko? Ano ba? Kasama. This video is made for kids. Okay. Good lang. Wholesome. Good lang. So, from Lazada. Huwag mo na pakita yung personal details. Okay, kala ko. Papahirapan mo naman maglagay ng unggoy. So, puro tayo ng headset. Sana headset ang bumitas. Ha? Headset ko in-order ko, di ba? Para kanina. Para sa inyo. Kasama ka doon. Hindi, meron ka na. Wala ka na nabigyan. Meron na ba ako? What's this? Oh, cute ng blue. Yeah, cute ang blue. Oh, cute din ang pink. Cute ang green. Oh, pati green ang cute. Yeah. Eh, lagyan mo muna, pre. Ha? Lagyan mo muna sila. Ayaw. Ayan. Ano yung isa, gold? Yeah. It's a different gadget. Sige. Alisin mo na sa bubble wraps. Please. I hate using this. Good thing, please. Tawa-tawa. Para bang... Tadam. This one is for Ellie. Wow. The pink. Ito yung katulad sa akin, na violet. Oh. Di ba ganyan lalagyan ng before? O, ganyan. This was for Eric. Actually, Elaine likes blue. But anyway. Okay. I don't know my kids. Ah? I don't know my kids. Ba't apat? Ano to? Secret nga mamaya. Oh, Relax. okay, fine. This is yours? Yeah, that's mine. The green one. The green one. Because I like green, not violet. Why are my clothes are all violet? Again. Elaine! Pakita na natin yun. Dun, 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 dun. Oh, it's a USB. And it's retractable. Oh, retractable. Yeah. Tingnan, tingin. Saan mo? Yan laman ng package, apat. Yep. Mine is blue. Oh my god, yeah. Get it now. Thank you ka muna sa dada mo. Thank you, Daddy. Ano daw? Ellie, there's a headset for you. Try pala yung box. Magpapakahirap ako buksan siya sa dito. Hindi siya lalabas. So, kailangan siya sarayan yung box. Okay. Destroy. See? What is that? Makeup? This is makeup for boys. Gold makeup. This is a retractable USB port. See? Let's do this. Cable for what? Thank you. Yes. Cable for what, Dad? Huh? Cable for what? I remember the tape. Can you please hold that? For the car. Or pag nagka-travel ako. Oh. Ellie, mine is green. Mine is blue. Mommy's is none. Meron ako violet. Oh. Bakit love kasi girl sa akin? I mean naman ayoko girl. Ayaw niyo ng pink. Gusto ko blue. The hard part is finding a way to... Bigyan mo lang kaya yung pink.
Mine is already blue. Yun naman yung skin color mo eh. Ah, Ellie, accept what you, accept your, your girliness. tapos ano siya, oh. Wait lang. This is your dada. This is yours. And then, I feel like it's a bad design. Okay. Because this thing keeps trying to come out. No, this part is trying to keep trying to come out whenever I try to put it back. Hindi na. Alis mo na lang yan. Bakit sa akin lagi? Girly. Ellie, appreciate ka na lang, please. Say thank you to your father. Naon na rin na thank you sa kislan lang. Dali ako manapak na anak. No, that's child abuse. Yeah, child abuse. Bakit nilawayan ka? No. Yes. No. Oh, kadiri. Ew, gross. No. course Eric, not. why, Eric? So pag nilalagay mo siya, huwag mo siya lagay dyan. Okay. Oo, kasi ang hirap niya na, maano pa, magsugatan pa yung cable mo pag lagi mong gamit. Maano magaspang. A brand new Saan ba yung magaspang camera pa? kaya. Ano ba, Eric? Ingatan ha, hindi nahihila. Pag ito nasira, ano gagawin ko sa'yo? Mawawala ka ng cellphone. Oh. Sa kayo nagsasounds ng mga kasama, headset na kayo, gamitin Oo nga, bawal na magpatugtog ng malakas, mag-headset kayo. Pero yung speaker din pala sa computer ah. Nakatatanggal lagi eh. Ang layo kasi ng Testingin nyo na. Kasi yun ako. Okay. Kasi para mapalit Kasi parang ako kung iyan yung ngayon. Ang cute niya no, baby blue. Kaya nga eh. Just like a baby boy. Di ba? Sinabi sa akin, tanong ako sa'yo, hindi ka naman nagsabi sa akin. Oh, for it. Di mo ako tinanong. Ayaw mo naman. Ayoko mga pag ganyan pang babae eh. Oh, for it. Kasi alam ko, anak ko babae, hindi lalaki. For it. Tingnan mo yung headband mo. Anong color yan? Kaya Pink. nga. Oh. Reklamo ka pa dyan. Machi-machi. Ay. Yung di kayo napakabit anak, mali. Never fits my ear. Tama yan, if it's yan. Ginagamit na. Ito, ang purpose nito is dito yan nakasabit talaga niya. Pero bago mo gawin yan, ito mo ipapasok mo. Ganyan. Tapos lalagay mo yan. Paano hindi siya nahuhulog? Diba? Dahil sanayin lang yung mga nagibaro ka lang. Hindi na. At saka, maglilinis ka ng tenga araw-araw. Para hindi mapunta dyan yung di ba? Yeah. Mga, ang tawag doon? Ang tawag sa tenga na? Ay, daddy. Saan? Tutuli. Tutubi? Tutuli. Pala eh. May magkakamali pa ako ng bigkas. How's the sounds, boy? Like, Maganda tangod yan. O, Eri, try mo na yung sayo. Hindi tayo masaya kung working lahat ng ano. Ingatan pati ha, ayoko nakikita na ano yan. Ayun, hindi ko na marinig. An enemy has been slain. Eric! Yan, ano. That's called the Carney. Caroni. Wala. Tiga nga. Yan, kayong tatlo in one frame. Nakita green. Try mo sa'yo. That in one frame, okay. Eric! Gusto mo ba talaga tong color na to, Ellie? You can have the pink one. Yeah. Dahil palit na lang kami ng mga niya. Ano na yung violet. Kasa ayaw niya, so... Mami, The arte. violet is mine. Arte mo naman, mami. Ikaw kaya maarte. Come on, Daddy. Hurry up. Alam mo, Daddy. Hindi. Daddy. Hindi ko nakakainis eh. Daddy. Hindi na ako Ikaw, araw-araw ginagamit mo yung headset. Si Lane, minsan lang niya gamitin yan. Tingnan mo, hindi niya ginagamit ngayon.
Yung Just sabi siya lalagyan ng matalas yan. dying. Diba? Peace and quiet. Ay, Eric, hindi ka nakakatuwa. Tama yung video. Ano, working? Maayos? Wait lang. Hindi ko pa nga sinaayos sobra eh. Pero narinig ko. Okay nga, matesting ng maayos. Yung isa, di ba, dalawa yung pinaano May mo? EFP ako dali pag hindi ako nag-ano. I-unbox na rin natin yung isa. I'll help you. Puro seeds yun eh. Kahit na, gusto ko lang makasama. Ayaw ko na. Kulat mo. I hate you. Ito cute. Kala mo makeup. Akala ko yung sa likod What are ng those bars? cellphone ulit. I don't know. Me neither. Yung bilog sa cellphone. You Yung sa should likod. check the optic log. Ito kasi type C. Paano ba to? That's the thing. Gaganon mo na. Tapos yun, Android. Hmm. Diba? Okay. Happy? Yeah. Kano lang to? Where's the optic log? At least hindi siya na-anywhere. Yung apat na items na yan, all of that is 1,000. Yeah. Okay lang, Daddy. Okay siya? Hmm? Ang lagay niyan, anak, nilalagay ito. Dito. Paano nila uhulog yan? Ganyan siya. So, pwede mo rin adjust yung haba. Kasi ito na-adjust ko. I can't see. You can't hear. And I can't even move because I have... Wait lang. Excuse. Tingnan mo na sa ano. Ay, sana ginamit niya yung video nun. Ay, naglalaro ka nga pala na. Oh. Hindi mo alam. Sana naman yung sa nakaganito. Paano di siya nahulog? Ano yan eh. Like this? Yeah. Surrender na lang.